So sa solid Gagambino PH dyan ha, sa mga tumatalpak dyan taga Davao din sa Tacorong City ha. Talpak-talpak lang ha. Sipat kilatis lang para iwas silat tayo ha. Gambino. Ayun mga kadyo. Patay yung hamon. Bata wala. Masama-sama ka lang. So, yan mga talpakero, talpakera ha. Maghahanap tayo ng manlalaban ha. So, sa solid Gagambino PH dyan ha, sa mga tumatalpak dyan taga Davao din sa Tacorong City ha. Talpak-talpak lang ha. Sipat kilatis lang para iwas silat tayo ha. Tignang maigi ha. Tignang maigi. So, ito mga kadjino, tuturuan ko kayo paano sumipat. So ito, hindi ko rin alam kung sinong mananalo dito, no? Oh, pasok ko muna dyan. Ito mga gagamba na ito mga adyo, matatagal na sa amin to. So alam nyo naman, pag Sabong International mga adyo, semi-OD yung mga gagamba nila, no? Lamang semi-OD, no? So kasi ginaganyan nila yan mga adyo, no? So pagkuha pa lang sa kaha, bantayan nyo na. Yung pagkuha pa lang sa kaha, bantayan nyo na yung gagamba, no? Tapos yung pag-akyat sa stick, bantayan nyo yung mga ganyan-ganyan, no? Bantayan nyo na agad yun, no? Ayan, mga ganyan. Sipatin nyo na kaagad. Kung may chance kayo na makita nyo kaagad yung galaw, yung pag-akyat na yan, lalo pag yung nasa kamay nila na kulay puti, no? Gumanyan-ganyan yung gagamba, maganda yung lakad. Siyempre, advantage nyo na kaagad yun, no? So, tatandaan nyo na kaagad yun. Ang titignan nyo naman, yung kabila naman. Kunyari, pagpagalaw sa kabila, nababa natin ito ha. Kasi lamang din doon mga kadji, may mga gagamba din doon na akala mo ang ganda ng tulog. Kunyari ito, example ha. Napakakapit ng tulog na ito, example lang. Pero semi-OD to sa pagkakaalam ko. No? Semi-OD to mga kadji. Yan ha. Oh, yan. Pero okay pa rin naman yung galaw niya, no? Pero semi-OD to. So, nasa inyo, no? Pwede nyong tignan sa ganong pamamaraan. Example, yung isa, galaw-gaw yung isa. Yung isa naman, makapit ng parang ganyan. Yan, no? Pag-akyat sa stick, ganyan. Nakita nyo. Para din kayo mapipipti-pipti dito kasi maganda yung lakad niya, no? Kahit sabihin mong semi-OD siya, makapit siya. So, nasa inyo yung mga kadji kung paano nyo sisipatin to. Pero, ang maganda talagang tignan doon, yung pag-akyat pa lang. Yan, no? Semi-OD siya mabagal, no? Yung isa naman mabilis pag-akyat. So, ang problema ng, kunyari, example ito yung meron, ito yung wala. Ang problemahin ng meron neto is panagsaputan sila kahit matapang to, kasi semi-OD nga, no? Matapang to. Kung sasaputan, didihaduhin siya neto kasi maliksi, no? So, yun na mga kadji, no? Sipat kilatis lang ha sa ating meron dyan ha. Black bulik sa ating wala naman dyan ha. Yellow bulik. So, subukan natin mga kadji, no? Subukan natin bitawan to. Game natin, game. So ito mga kadji, mga gagamba ko na luma na to dito, no? Hindi na napalaban to. Game natin, subukan natin. Uy, natulog. Tapos kadalasan tinutulak nila kasi sa puwet, no? Ginaganyan-ganyan nila. Oh! Isang labay. So magandang galaw na itong meron mga kadji. Ang problema lang, parang semi-OD to. Pero pag nakakagat to, puro din to, no? So talpak-talpak na. Nasa inyo yan kung anong tingin nyo dyan mga kadji. Pero medyo makapal to, lamang to ng konti. Kasi maliksi, no? Hoy!
Ayaw talaga, no? Ayaw talaga. Ibalik natin, ha? Bibitaw tayo ng ulit dyan, ha? Bibitawan ulit natin ang parehong mandirigma natin, ha? Tapos na tayo sa ating sipat kilatis, ha? Tayo naman ay magbakbakan, ha? Shoutout nga pala dun sa laging nagsha-shoutout sa atin, ha? Hindi ko na-mention yung pangalan niya. So, Sabong International. Okay, game? Whoop, whoop, whoop. Alanganin, alanganin, alanganin. Uy, parang nagkakaibigan ng pareho natin, ha? Nagkakaibigan sila, ha? Ayan na, ha? Ayan na, nagsalpukan na ang ating dalawang manlalaro dyan, ha? Parang agat ng ating meron, ha? Ang ating brown bulik dyan, ha? Yellow bulik versus brown bulik. Nalaglag ang ating bandang wala, ha? Nalaglag ang ating bandang wala, ha? Dalawang puntos na po. So, yung mga ganun ng mga adje, no? So, initial naman mga adje, yun nga katulad sabi ko, kung nagsaputan sila, malulugi yung semi-OD kasi nga, late reaction, no? Late reaction yung semi-OD natin. Yung meron, ray. Magat. So, late reaction to, nalikod siya kagad. So, labas pa tayo ng isa, no?